Sports Trivia. Pwede po ba kayong mag-trivia ng mga magkakapatid na sumikat sa larong basketball dito sa Pilipinas? Lester Molina, Corimao, Ilocos Norte. Sa tanong ni Lester Molina, ngayong linggo sa Sports Trivia, iisa-isahin natin ang mga magkakapatid na gumawa ng pangalan sa mundo ng basketball. Una sa listahan sina Chito Loizaga at Joey Loizaga na naglaro at nagbigay ng ilang kampyonato sa Ginebra noong dekada 80. Ang dalawang magkapatid na ito ay anak ng isang alamat sa basketball na si Kaloy Loizaga. Sunod sa listahan sina Jerry Codiniera at Harmon Codiniera. Madalas magkalaban ito sa hardcourt noon dahil si Jerry ay naglalaro sa Pure Foods habang si Harmon ay sa Ginebra. Nandyan din sina Alvin Patrimonio at Allen Patrimonio. Kilala ng lahat si Alvin Patrimonio na dating 4-time MVP ng PBA. Pero alam niyo ba na may kapatid si Alvin na nagngangalang Allen Patrimonio? Siya ay naglaro sa Philippine Basketball League at dating varsity player ng De La Salle University. Ranidel De Ocampo at Yancy De Ocampo. Ang magkapatid na ito ay parehong naglaro sa Talk and Text pero nagkahiwalay din. Naiwan si Ranidel sa Phone Pals habang si Yancy De Ocampo ay nasa Ginebra na. Sina Joey Marquez at Totoy Marquez. Ang matangkad na komedyanteng si Joey Marquez ay dati ring professional basketball player sa ilalim ni Coach Robert Jaworski sa Kopunang Ginebra. Nandyan din si Olsen Racela at Coach Nash Racela. Si Olsen Racela na naglaro sa San Miguel ng matagal na panahon ay may kapatid ding basketball coach, dating head coach ng NBA at ngayon ay assistant ni Coach Chot Reyes sa Talk and Text. Philip Cesar at David Cesar. Mas sikat si Philip Cesar dahil naging MVP sa PBA noong naglalaro sa Crispa Redmanizers. Teammate niya ang kanyang kapatid na si David Cesar sa NCAA noong dekada 70 na nagkampiyon sa kopunang Jose Rizal College. Coach Ryan Gregorio at Alan Gregorio. Si Coach Ryan ay head coach ng Meralco Bolts habang si Coach Alan ay assistant coach ng Air 21. Isa pang coach ang may kapatid din. Yan ay si Coach Chot Reyes ng Talk and Text at ang dating PBA player na si Gilbert Reyes. Si Coach Chot ay kasalukuyang head coach ng Talk and Text. Si Gilbert naman ay dating assistant coach at player ng Alaska Milk. Sina Danny Sigel at Andy Sigel. Aktibo pa si Danny Sigel na ngayon isa sa pambato ng kopunang Air 21 Express. Pero ang kanyang kuya Andy Sigel ay hindi na nakakuha ng kontrata dahil medyo nagkakaedad na rin. Dindo Pumaren at Franz Pumaren. Madalas ding magkalaban ang magkapatid na ito noong late 80s. Si Dindo ay point guard ng Pure Foods habang kanyang kuya Franz ay naglaro sa San Miguel Beer. Tinawag itong one of the greatest sibling rivalries in the PBA. Kapatid din nila ang dating coach na si Derek Pumaren. Marami pang magkakapatid ang gumawa ng pangalan sa mundo ng basketball. Nandyan sina Derek at Paulo Hobalde na naglaro sa Toyota at sina Eli Capasio at Glenn Capasio na ngayon head coach ng Far Eastern University sa UAAP. Parehong dating PBA player ang dalawa. Yan ang sagot sa isang trivia question mula kay Lester Molina, Corimao, Ilocos Norte. Brace yourselves, get ready for Game Time Top 10 Plays. At number 10. At number 9. Number 8.
number 7. At number 6. Number 5. At number 4. Number 3. At number 2. At number 1. There you have it, the top 10 plays, only here on Game Time. Kung meron kayong tanong, anything about sports, let us know at sasagutin namin sa abot ng aming makakaya. Email us at gametimecore@yahoo.com or join us on Facebook o kaya mag-text sa 0927-505-2783. Game Time would like to thank the following: Don Waki's Food Bar and Minimart, Bantay Arcade. Sa Don Waki's, affordable na, may bottomless iced tea pa. Luisa Trading, Quezon Avenue, Vigan City. University of Northern Philippines.
Maxine's Boutique. Sweet and spicy. Game over!